Dagdagan natin ng toyo at maputla. Palambutin natin guys yung manok, chicken. Palambutin natin. Takpan natin hanggang sa lumambot. Balik tayo late. Wala tayong patatas na in-slice ko. Ayan, piprito natin ito. Piprito natin. Tatapos natin sa ating adobong gata. Chicken adobong gata. Adobo sa gata. Na manok. So, ito-fried na natin. Cooking the chicken. Pinapalambot natin. Ngayon dito sa isang kawali guys, ito natin ipag-fry ang ating potato. Yan. Nag-ihon tayo dito sa ating chicken na pinapalambot. Let's check. So, yan. Still boiling. Pinapalambot natin guys. Natin yan. Okay. I-fry natin yung ating
gata. This is adobo sa gata. Hintayin lang natin lumambot. Ilagay na natin ang ating gata. Yummy. Yan ang ating adobo. Ito naman ang ating fry. So, luto na ito guys. Ang ating nilulutong potato slice. Yan. Ito na. Yan. Gusto natin ganyan. Siyempre, titikman natin. Sarap. Ayan guys, malambot ang ating chicken. Lagyan na natin ang ating gata. Yan, coconut milk. In English. 1 pack of coconut milk. It's 200 ml. 200 ml. Ayan, inadobo natin muna bago natin ilagyan ng ganun lang ka-simple guys. Luto na yan yung ating adobo. Nilagay na natin yung ating coconut milk. Nahalata nyo guys, puro manok yung niluluto ko na. Nakaraan lang nagpata ako para kay tatay ko lang yun. So, but everyday life, na ulam namin ay manok. May pakpak na kami guys. Puro kasi kami manok. Wala nung nagkaroon ng sakit yung ano kasi iniiwasan na namin kumain ng baboy. And then, hirap na rin ma-high blood kasi lahi namin. High blood! Ayan. Ilagyan na natin. Nag-iba na yung kulay niya guys. Nag-iba na kulay niya. Pan lang natin. Ilagyan na natin yan yung gata. Be right back! So, ayan, we're almost done. Lagyan na natin ng ano, pangpagana guys. Ang pangpainit. Alam niyo ba yun guys? Ito ang labuyo. Lagay na natin. Pangpainit, pangpasarap, pangpagana kumain. Yan. Yan. Sarap. Sili. Luto na to guys. Luto na ang ating adobo sa gata. Ayan. Lalagyan natin ng sili.
Let's see. Ang ating tunog na. Ooh. Ating fried potato. Ayan, balingtuarin natin. Balingtuarin. Balingtuarin natin ang ating mga patatas. Potatoes. Ayan, there you have it. There you have it, guys. Luto na ang ating adobo sa gata. Yes. I'm done. Yummy. Ooh. Taste it. Tikman natin ng may gata. Sarap.